What's up guys, good morning. Today I will feature to you the Vivo S1 with the box. So ito po yung box ng Vivo S1. May nakalagay po siya dito na 6GB and 6GB RAM and 128GB internal memory. So yung gilid po niya. And then sa likod po may nakalagay po dyan 32MP front camera, in display fingerprint scanning. Meron din po siyang tatlong camera. So malalaman po natin yan mamaya kung ano po yung camera niya. So ito po yung on-screen fingerprint. Okay, so yan po yung box ng Vivo S1. By the way po, ang kulay nito ay skyline blue, sorry. Okay, so yan po yung box. Inside the box, bubuksan na po natin. Ayun, as usual po, yung unang-una is meron siyang manual. Okay, silicone case, and then yung telephone itself. Okay po. Then yung kanyang charger, yung kanyang USB. Alright, yung kanyang headset. Ayan po. Okay, the telephone itself, meron siyang cover po, plastic cover. So ito po yung skyline blue na kulay po ng Vivo S1. Para siyang blue, light blue. So maganda po yung kulay ng phone itself. Ayan, so i-focus po natin. Ito po yung tripod camera. So yan po ang laman ng box ng S1. Physical appearance po ng phone. So typical po sa phone is siyempre meron siyang audio jack port, then USB port, charging, meron po siyang mic, speaker, and then nandito po yung power button, yung volume, then yung kaniyang SIM card tray po. So hindi po siya type C, no? So regular USB, micro USB po yung kanyang charging port. Okay, so 6GB and 128 internal memory. So yung RAM niya po is 6GB. Ang chipset niya po is Mediatek MT6768. So tamang tapo niya is 16MP for a wide angle, 8 megapixel for ultra wide, and yung 2MP sensing camera. Yung selfie camera naman po niya is 32MP. So kung mahilig kayo mag selfie, talagang napakalinaw po ng kanyang hindi po yung RAM niya. And then yung internal memory is 128. So talagang marami siyang backup storage. Pwede po siyang lagyan ng external. Malinaw po yung kanyang video. So that's it po as a quick review sa Vivo S1. Impressive. So yung price naman po, depends naman po yan sa count. So that's it po as a quick review sa Vivo S1. I hope next video po is we will do a deep review dun sa phone na to. But so far, pictures, videos, kasi malaki po yung storage niya. And by the way po, yung system po niya is Android 9.0 is 5. Okay, so ito yung kanya. Tingnan po natin. Okay.
So make sure i-soft touch to. Okay. So adjust nyo lang po hanggang, so maganda yung gilid niya, pang umiilaw, ayan o. Kita nyo pa diba? So impressive yung kanya on screen touch, on screen. So done. Let's try po. Meron din po siyang face recognition. So pwede nyo i-register yung magmumukha nyo dyan. Joke lang po. Okay. So guys, i-try natin yung kanyang fingerprint. So pag inom niya, so meron din siyang lumalabas na guide dun sa fingerprint interface niya. So press mo lang siya. Tinan nyo yung pag pinipress mo siya. Diba? Bilis. Ulit. Galing. Okay.